So yun, what's up guys? So kasama natin si Commander ngayon. So dito nga pala kami sa Bolo Beach, no? Na beach kami kasi nga beach. So yun, andun yung mga kasama namin, no? Inaayos nila yung gamit. So kararating lang namin guys. So si Commander muna magbablog. Papakita niya yung kwarto sa inyo guys. Hello guys! So yun, dito ngayon kami sa Bolo Beach. Dito po yung kwarto ngayon. Ang ganda. Ito yung kusina. Ito yung silaw. Yun. Ang ganda dito. Model ng asukal yun eh. Yun guys, so sobrang ganda ng kwarto. Yan. Meron pa siya dito sa taas, tapos dito sa baba. Yan, nagugutom na daw si Commander. Dito naman yung kusina. Yan. So yun guys, balikan ko na lang kayo mamaya. Nandun na yung kasama namin. Kain muna kami. Ayan guys. So yun, dito na po kami kakain na. Siya, siya. Siya. Swim, swim. Siya. Ay. Nabasa na. Nabasa ka na. Tapos ka na kumain? Tapos ka na kumain? Guys, katatapos lang namin kumain. Wala ba? 2 hours later. So yun guys. Bili lang kami ng ulam. Mga ulam. And guys, dito kami sa Bolo Beach. Ayun si Six Vlog. Subscribe niyo siya. Anong bibilin mo? Tuwan. Bibili lang kami ng ulam guys. Titingin kami ng ulam kung may nagbebenta dito. Hindi ko. Pang manong ay mag-itintas ko naman. Manok. Pagla ko bagong ka pa. Ito yung nabili naming ulam guys. Sa Laki ito. Yan guys. Nabiling ulam. Galing sa dagat. Nahuli ko kasi. Nahuli ko. Ayan. Kakahuli lang daw. Kararating lang. Kaya ito nabili namin. Wala na. 2 hours later. Bolo Beach. Yeah. Six Vlog. Yan nyo guys, oh. Ganda ng Bolo Beach. Dito sa Pangasinan. Yung Alaminos Pangasinan. Bolo Beach. Yan.
Yung sa first Bolo Beach namin, doon kami pumunta. Doon. Kung napanood yung last video namin guys, ay last video ko nung sa Bolo Beach din. Doon kami pumunta. Pero hindi kami natuloy doon. Yan. Kasi mahirap yung daan. Kaya hanggang doon lang kami doon. Yan. Tsaka mababaw lang siya guys. Kaya pwede sa pangbata, mga bata. Mababaw lang siya guys. Kung may mga kasama kayong mga bata, pwede kahit doon abot ng bata eh. Yung batang kasama namin na andon, abot pa niya hanggang doon, oh. Yan. Kaya pag nandun na kayo, mababaw pa rin. Kala nyong lalim, no? Pero mababaw yun pag nandun. Kahit nandun, mababaw pa rin. Doon banda kami bumili ng ulam. Doon banda doon. Yung talakitok kanina. Ngayon ko lang narinig yun, babe. Yok. Talakito. Bakit? Yun nga, ngayon ko lang narinig yung isdang talakito. Ganun pala yung shape. Kalakatok, di mo alam? Kalakatok. Ikaw yun, kalakatok. Ikaw yun. Kalakatok. May kato. Puro katok. Later, maliligo kami. Maliligo tayo. Hindi ko kasi dala yung ano ko. Yung waterproof case ko. Ano yan? Pang Instagram? O pang Laika? Pag-like ka. TikTok. Pwede ka mag-TikTok dito.
Ito na. Nakadukan na eh. Isa, tayo lang. Bikin pie. Sampay ka mo kung ano kaya rin. May sausawan. So yun, dito na namin dito sa Bolo Beach, no? Doon sila vlog. So yun na, nagpapakita na yung haring araw. Good morning sa inyo mga idol. Yan. Yan. Kanyang haring araw. So yun guys, mag-aayos lang kami. Uwi na rin kami. Yan. Ayos lang kami guys. Pauwi na kami. Bye! Uwi na kayo, Bolo Beach. Bye vlog. Please like, share, subscribe. Bye!